Hello Chikidudi! Welcome back to our channel, Kiray and Kiddos! So for today's vlog, mga Chikidudi, it's another big unboxing. It's from Salon de Launch. I'm hoping na hindi siya nasira. Kasi dineliver to kahapon at saka wala kami sa bahay. Then, kapitbahay namin ang just this morning, bibigay niya sa amin. Tsaka nakita ko yung way na pag-carry niya is not really in good position. So I'm hoping wala siyang basag. So yun siya mga Chikidits. So ayan. It's another set of plates, I think. Plates and coffee cup for the cappuccino mug. So this is I think it's a salad chest, no? Salad plate. It's a salad plate pala. So I'm hoping na walang basag. So let's do it. This is the coffee mug. We already have 4 from this now. Or 6 now. 10 daw sabi ng asawa ko. So ayan, hindi ko muna siya buksan ito. Kasi wala nang para sa bundok yan eh. And we open this first box first. This first box. We really love this brand, mga Chikidod. Villeroy and Boch. It's a very good brand. They have good brand and very good quality. Porcelain talaga siya. And I also have this kind of salad bowl sa bundok, sa isang apartment namin. So I always request to my husband to buy one more. Kaso ang alam, this one is very expensive, syempre. The original price actually is very expensive. Then, nakita ng asawa ko na on sale siya sa Salon de Launch. That's why, binili niya. How much you bought this one? Yeah, hindi na niya alam. Limot niya. Pero, I know kasi, sa original price ito, the one that we have in Venterberg sa bundok, binili namin siya for about 100 plus eh. So this time sabi niya, I think this one is kaput. Parang feeling ko ito yung basag. Kasi maingay siya. Ito yung basag. I think it's one of this is damaged. Yeah, it's kaput. Yeah, it's kaput. Kaput guys. Yeah, sira siya, nabasag. Yeah, these photos mga cancel. Basag. Ayan siya guys, basag siya. Kasi this morning, as our neighbor, nakbar, ang tawag yan sa English, yung kapitbahay na lalaki na binigay niya sa akin, parang naano siyang nag-slide ba? Yung naano ako ko na nabasag niya. Hindi ako nagkamali, nabasag talaga siya. Sayang niya. Sayang talaga. So, I'm hoping na or siguro basag na to ng deliver sa kanya. I don't know. We cannot tell, no? So, saan ko naman ito? Oh, this for Venterberg? Or here? Venterberg, okay. Hindi ko nalang siya, kasi dalhin namin ito sa bundok. Para hindi maano.
I knew it that it's kaput here. But sa Baguio is so wackelish. It's laut. Oder vielleicht ist schön kaputt, dass der das kann sein. Ja. Jetzt, ich habe das schon bezahlt. Ja? Das ist Zalando Lounge ist ohne bezahlt. Yeah, kasi ito sa Zalando Lounge. Wala sa Zalando Lounge kasi mga Chikidudes, bayad ka agad. Yeah, credit card or online, bayad agad. Pero yung isang normal na Zalando lang, ano lang yun eh, okay lang yun. Hindi yun kumbaga, pwede mo siyang isauli na hindi ka pabayad, tapos kung nagustuhan mo, saka ka pa magbabayad, ganun, sa isang Zalando. Tapos itong Zalando Lounge kasi, automatic yan, hindi deliver, hindi mag-process yung order mo kung hindi ka magbayad. So, I'm hoping na maano siya, kasi sayang talaga. Sayang, as in. So, ayan, mga Chikiddos. Thank you for watching. Please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Kiray and Kiddos.